Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Yo, let's go! Logic ka na yan! Ops, mamaya na yung logic! Agad-agad! Mainit! Pero kung sa bagay, may init talaga tong pag-uusapan natin ngayon, boards. Eto na, kaya nga, pag-usapan na natin to. Viral! Ang pag-walkout umano ng bandang Orange and Lemons na noon ay nakasalang na para sa kanilang performance. Kaso, sumingit si Francine Diaz. Oh no! Habang nasa entablado at naghahanda na ang banda ay biglang tinawag ng event host daw si Francine. At nung una daw ay babati lang. Pero nagtuloy-tuloy na sa pagkanta. Oh no! Naimbiyer na raw ang banda. So matapos ang pag-awit ni Francine naman ay bumalik naman daw sa entablado yung Orange and Lemons. Pero nagsalita pa rin yung kanilang frontman na si Clem Castro at humingi naman ng paumanhin sa mga nanood. At sinabi niya, sana naman walang sumisingit. Yun lang, respeto lang ba? Ay! Hindi na natin patatagalin ito. Eto na! Logican na natin to! Logica na yan! Logica na yan! Ay, logican mo na yan! O sige, tang, eto na. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating maduduko? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Basic to na nangyayari talaga sa mga event. Yung mga hindi sumusunod sa program flow. Oh no! Diba? Yung mga singit-singit issue. Kung hihimayin natin, basic naman talaga na sasama yung loob ng banda. Kasi una, nakasampa ka na dun sa stage, ibig sabihin tinawag ka na ikaw na yung magpe-perform. So habang nagsiset up ka, inaayos mo na yung mga gitara mo, biglang may sisingit. Parang nakaka-insulto naman, kumbaga. Pero sana din naman po, ayan ha, sana din naman po sa mga banda, pagsampa, pag-hook ninyo ng instrumento, tugtog ka agad, hindi yung magtotono pa kayo ng gitara nyo. Maraming gumagawa niyan, di ba? Ano ba, tinawag na ano? Let's all welcome Diego and the Bandits! Tong, tong, hindi dapat ganon. Dapat naka-ready na lahat. Dapat parang walang dead air. Oh, siguro baka siningitan kasi matagal yung setup. Ayan, di ba? Pero basic din kasi sa mga kabisyo sa mga artist o mga artista is marami din po sa kanila, hindi naman lahat, is feeling entitled. Oo, di ba? May mga kanya-kanyang pride din. Di ba? Feeling kasi yung isa may karapatan siya, yung isa naman yung karapatan niya inapakan, kaya gulo talaga yan. Now mga kabisyo, logican po natin. Bakit hindi po magkakasundo ang mga taong matataas yung pride? Ang mga taong pong may mataas na pride ay madalas na nahihirapan po magkasundo dahil sa kanilang pagiging masyadong nakatuon sa kanilang sarili at sa kanilang mga sariling interes ang mga bagay-bagay. Ang mataas na pride ay maaaring magdulot po ng pagiging mapang-api, pagiging mayabang, at pagiging hindi bukas sa iba't ibang pananaw at idea. Ito po yung problema nating mga tao. Lagi nating iniisip yung mga sarili natin, ang hirap nang magpakumbaba. Pero ano nga ba tamang gawin? Ano nga ba itinuturo sa Bible? Ito po mga kabisyo, let me quote 1 Corinthians chapter 10, verse 23 to 24. Ang sinasabi po dito, I have the right to do anything you say, but not everything is beneficial. I have the right to do anything, but not everything is constructive. Hindi po nakakatulong. No one should seek their own good but the good of others. Amen? Eduko ang mga ulo. Sugdan na to ang orimos.
Unad bokog, unad bokog. Alright mga kabisya, ang oras natin, we got 36 after 6 o'clock. At eto na po sila, Orange and Lemons. Hanggang kailan? Tutok lamang po sa 90.7 Love Radio. Baby! Uwi ka na! Hindi na ako galit! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!